Good morning. Good morning. Isang kagalakan na muling tumayo sa inyong harapan para magbahagi ng salita ng Panginoon. Buksan natin ang ating mga Bible sa Matthew chapter 5. Matthew chapter 5, naisip ko hanggang ngayon na maraming tao nagtatanong tungkol sa kaligtasan. Ang kadalasang tanong ng mga tao, paano ako maliligtas? Anong dapat kong gawin upang maligtas? Yun ang kadalasang tanong. Anong dapat kong gawin upang maligtas? Pero ano bang tama? Yung bang tama na anong dapat kong gawin upang maligtas o paano ba ako maliligtas? Hello? Nagtatanong po ako sa inyo eh. Alin bang tama? Paano ako maliligtas o anong dapat kong gawin para maligtas? Paano? Tama yun. Yun ang dapat. Sapagkat kadalasan at karamihan, ang tanong ng mga tao, anong dapat kong gawin upang ko'y maligtas? Itong Matthew chapter 5, isa sa mga kasagutan na magtatapos sa tanong, paano maligtas? Sapagat ito pong talatang ito ay ang katuparan ng lahat ng tipan sa Biblia, lalo na sa lumang tipan. Kaya ating pakinggan ang aral ngayong umaga, si Kristo ang katuparan ng tipan. Si Jesucristo ang katuparan ng tipan. Ganito ang sabi sa Matthew chapter 5 verse 17 to 18. Huwag ninyong isiping pumarito ako upang sirain ang kautusan o ang mga propeta. Pumarito ako hindi upang sirain, kundi upang tuparin ang mga ito. Sapagkat katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mawala ang langit at lupa, ang isang tuldok o isang kudlit ay hindi mawawala sa kautusan hanggang sa matupad ang lahat ng mga bagay na ito. Dito ay pinapahayag ng ating Panginoon na ang katuparan ay nasa Kanya ngayon. Lahat ng katanungan sa lumang tipan hanggang sa ngayon, ang katuparan ay na kay Kristo lamang. Tayo manalangin. Panginoon, nagpapasalamat kami sa umagang ito sapagkat binigyan niyo kami ng lakas, binigyan niyo kami ng buhay upang muling makipagtagpo sa inyo sa araw na ito na inyong itinakda upang ikaw ay katagpuin ng mga taong nagmamahal sa inyo. Mga taong tumatanaw ng utang na loob sa kaligtasang taglay na hindi kayang gawin at tanggapin ng sino mang tao maliban sa aming tagapagligtas na sa Jesucristo. Dalangin namin ng iyong banal na Espiritu na siyang patuloy na magbigay sa amin ng liwanag ng kaunawaan upang mga salita ninyo, Panginoon, ay maikintal sa aming mga puso na siyang maging sanhi ng aming pananampalatayang panghahawakan sa mga katotohanang aming matututunan. Sapagat ang mga katotohanang nagmumula sa iyong salita, ang siya lamang tanging makapagpapalaya sa amin sa lahat ng kamalian. Itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Nang gagawin natin ngayong umaga, mga kapatid, una, magbalik tanaw tayo. Nakadalawang Sunday po kung hindi nakapagturo, Sunday School. Maring limot na natin ang ating mga nakaraang napag-aralan patungkol sa kaligtasan. At ito tayo ay nagsimula sa kaligtasang ipinlano ng Diyos. So ang kwento ay ganito. Ang Diyos, sa wala pang simula,
from eternity past, ang Diyos ay nagplano ng kaligtasan. At dahil ang plano niya ay kaligtasan, siya ay pumili ng kanyang mga tao upang maligtas. Amen? At dahil siya'y pumili ng mga taong kanyang ililigtas, siya po ay gumawa ng kaayusan ng kaligtasan. Order of salvation. At ito ay doon pa lamang sa wala pang mundo, wala pang panahon, wala pang nilikha. So anong ginawa niya? Siya ay pumili ng kanyang ililigtas. At ang lahat ng kanyang pinili, itinakda niya na ito'y kanyang, number 1, tawagin. Kung tawagin yan, effectual calling. Sapagkat ang pagtawag may dalawang klase, common at effectual. Pag sinabing common, lahat ng tao tatawagin ng Diyos sa pamamagitan ng ebanghelyo, ng pangangaral ng salita ng Diyos. Pero mayroong effectual calling na sa pangangaral ng salita ng Panginoon, ang mga taong nakikinig, gumagawa ang Espiritu Santo sa kanyang puso. So tinawag siya ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu, at ang kasangkapan ay ang salita ng Panginoon. At ang banal na Espiritu ang siyang kikilos sa puso ng tao upang siya ay, ikalawa, ipanganak na muli. Ang kanyang tinawag ay kanyang ipapanganak na muli. Siya'y bubuhayin sapagkat ang tao ay patay sa kasalanan. At ano ikatlo, mga kapatid? Pagkatapos na siya ay ipanganak na muli. Okay, ang conversion, ibig sabihin, siya'y binigyan ng faith and repentance. Sapagkat nung si buhay ng Panginoon, ang natanggap niya kaagad ay kaunawaan ng pananampalataya at pagsisisi. Yun ang repentance. Kung tawagin yan ay conversion. So ang tao, ang kanyang immediate response nung siya ipanganak na muli, siya'y sasampalataya kay Kristo na kanyang tagapagligtas, at the same time, kanyang tatalikuran ang kanyang kasalanan. Kaya siya ay na-convert. At dahil siya'y sumampalataya sa Panginoon, anong gagawin ngayon sa kanya ng Diyos? Siya ay aariing ganap. Siya ay gagawing matuwid o siya ay binanal. Inari siyang ganap sapagkat siya'y sumampalataya kay Jesucristo. Justification by faith. At doon din kasabay ang sanctification. Positional sanctification. At pagkatapos ng tao ay ideklarang matuwid sapagkat ibinigay sa kanyang katwiran ng Kristo, anong gagawin ng Diyos sa susunod? Aariin siyang anak. Adoption. Doon lamang magiging anak. Anak ng Diyos. Kawangis ng Panginoon. Kawangis ng Diyos. At dahil siya po ay anak ng Diyos, adopted ng Diyos, anong sunod? Sanctification. Siya po ay pinigyan ng kakayanang magpatuloy sa pagpapakabanal. That is progressive sanctification or sanctification itself. Dahil ang sanctification may dalawang bahagi. Positional or definitive, kasabay ng justification, at binigyan siya ng progressive, magpapatuloy siya sa pagpakabanal. Yun ang number 1 na tanda na makita ang isang tao na iniligtas ng Diyos dahil makikita sa kanya ang pagbabago. Sanctification. Then pagkatapos doon sa sanctification, anong kasunod ginawa ng Diyos? Binigyan siya ng perseverance of the saints. Actually, yung perseverance of the saints, ang tunay niyan sa likod ay perseverance of the saints. Perseverance of God. Ibig sabihin, iingatan siya ng Diyos. Ano man ang mangyari,
He will persevere unto the end dahil pinipreserve siya ng Panginoon. Ganun po tayo. 7 beses ka mang bumagsak, 7 beses ka rin ibabangon ng Diyos. Hindi dahil sa iyong sariling lakas, kahit ikay nagpakalayo-layo, kahit ikaw ay kung saan sa napupunta, kung ikay tunay na anak, ibabalik ka ng Diyos. Hindi dahil gusto mong bumalik, kundi ibabalik ka ng Diyos. Dahil ikaw ay nakalaan para sa panghuli, glorification. Ikaw ay isasama niya sa kanyang kaluwalhatian. So yung pong order of salvation na yan, from calling to glorification, tinitiyak ng Diyos ng lahat na yon ay matatanggap ng kanyang pinili. So ang kaligtasan, plano ng kaligtasan, wala sa tao. Lahat ay gawa ng Diyos. Mula pa lamang sa walang hanggan, hanggang sa glorification, gawa ng Diyos. Pero may response ang tao. May response. Sa nagsisimula, sa regeneration, may response silang magsisi at sumampalataya. Pagdating naman sa sanctification, may response din silang magpakabanal, magpakalago tungo sa larawan ni Kristo. At mayroon din silang response sa ating pananatili hanggang wakas dahil tayo po ay iniingatan ng Diyos. So lahat ng iyon ay itinakda ng Diyos na mangyari sa lahat ng kanyang pinili sa takdang panahon. Ngayon, paano may sasagawa ng Panginoon ang lahat ng iyon sa kanyang mga hinirang? Wala pang mundo, wala pang sanlibutan. Plano pa lang yun. Ang ginawa niya, nilikha niya ang kasaysayan. Ang buong kasaysayan. Ang Diyos ang nagpasimula. At paano ito nagsimula? Creation. Nagsimula sa paglikha. Ang kasaysayan po ng kaligtasan or the history of salvation sa kadalasang binabanggit sa ating pong Reformed theology is redemptive history. Okay? O history of salvation. Mga kapatid, ay matutulad sa isang telon sa sinihan. Nakita na ba kayo ng sinihan? Okay. Sa telon ng sinihan, isang buong telon, doon natin makikita ang kasaysayan ng kaligtasan. Makikita natin sa telon kung ano yung palabas, kung ano yung history o story, mayroong beginning and the end. So ganon din sa redemptive history, ang Diyos ay naglikha ng kasaysayan. Nagsimula sa paglikha at nagtapos sa consummation or sa pagbabago ng sanlibutan. New heaven and new earth. Sa bagong earth and heaven, bababa ang New Jerusalem. Bababa ang mga tao ng Diyos na kanyang iniligtas mula pa lamang sa walang hanggang pasimula. So nakita nyo, pagdating po sa history of salvation or tinatawag na redemptive history, nagsimula ito sa creation. Pagkatapos, the fall of man, ang pagbagsak ng tao. Pagkatapos, ang grace, ang katubusan, hanggang sa katapusan na ang kanyang nilikha ay mapasama sa kanyang kaharian. So nakita natin mga kapatid, itinakda niya na mangyari sa bawat isa ang kanyang order of salvation at ito ay napapaloob sa history of
salvation, Historia Salutis kung tawagin. Doon naman sa Order of Salvation ay Ordo Salutis. Ngayon, ang katuparan upang mangyari yung plano ng Diyos na kaligtasan para sa kanyang mga pinili, ginawa niyang kasaysayan. Nagsimula sa creation hanggang sa consummation, sa New Covenant. Tulad ng tilon, nakita natin mga kapatid. Ngunit ang buong kasaysayan ng kaligtasan, history of salvation, redemptive history mga kapatid, ay nasasakop po sa tatlong tipan. Mayroon pong tatlong covenant. Yung buong kasaysayan ng kaligtasan nasasakop sa tatlong tipan. Kung tawagin to, una, covenant of redemption. Ikalawa, covenant of works. And thirdly, covenant of grace. So, paliwanag ko sandali, sapagkat yun ang message ko mamaya sa Sunday morning, papaliwanag ko muna ang covenant of redemption. Na yung pong tipan ng katubusan, ito po ay ugnayan o kasunduan ng Trinidad doon sa eternity past. Wala pang mundo, wala pang daigdig, nagkasundo na ang tatlong personang iisang Diyos. Kung tawagin yan, Covenant of Redemption. Tipan sa pagitan ng Trinity. Isang halimbawang talata ay sa John 6:38 to 39. At sa sunod naman, John 10:18. At ang isa ay Luke 22:29. Na tingnan po ninyo sa inyong Biblia para mapatunayan nating tama ang ating pinapakinggan. Kasi mahirap kung nakikinig lang tayo, hindi natin nakikita sa ating Bible. Pwede tayo makinig ng kasinungalingan. Di ba? Okay. Unang-una, John 6:38-39, dito natin nakikita na mayroon pong usapan, may agreement ang Trinity. Tatlong persona sa isang Diyos. Ganito ang sabi, sapagkat ako'y bumaba. Sino itong nagsabing sapagkat ako'y bumaba? Si Jesucristo. Mula sa langit, hindi upang gawin ko ang aking sariling kalooban, kundi ang kalooban na nagsugo sa akin. Sino nagsugo sa Kanya? So mayroon ng usapan doon pa lamang sa walang simula. From eternity past. At ito, ang kalooban na nagsugo sa akin, na sa lahat ng ibinigay niya sa akin ay huwag kong iwala ang anuman, kundi muli kong bubuhayin sa huling araw. So mayroon pong covenant doon po sa eternity past ng katubusan. Si Kristo po, ang Ama, ay mayroon pong agreement tungkol sa planong kaligtasan. John 10:18. Walang nag-aalis nito sa akin, kundi kusa kong ibinibigay. Ano yung binibigay? Ang kanyang buhay. No? May kapangyarihan akong ibigay ito at may kapangyarihan akong kunin ito muli. Tinanggap ko ang utos na ito mula sa aking Ama. So there was an agreement between the Father and Son from eternity past. Kung tawagin yan is covenant of redemption. Mayroong tipan ng katubusan, ng kaligtasan. Then Luke 22:29. Ang sabi ni Jesus Christ, at inilalaan ko sa inyo kung paanong ang Ama ay naglaan para sa akin ng isang kaharian. May kasunduan na naman dito ang Ama at ang Anak. Ang Anak ay magbibigay sa atin ng kaharian tulad ng sinabi ng Ama na ibibigay naman sa Anak ang kahariang ito. So yung pong ibig sabihin, covenant of redemption. Then ikalawa, nangyari ang covenant na ito, nagsimula nung creation. Bakit po? Bumagsak ang tao sa kasalanan. Pero bago sila bumagsak sa kasalanan, mayroong covenant of works. Ito naman ay ugnayan ng Diyos at kay Adan
at Eva. Covenant of works, tipan ng paggawa. Sabi nila ito yung kaligtasan. Now, actually, yung tipan na ito na gagawin ni Adan at ni Eva ay usapan ng Diyos at kanila. Ganito po ang sabi sa basahin natin ang Genesis 1:26 hanggang 28. Ganito po ang pagkakasabi. Sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng pamamahala sa mga isda sa dagat, sa mga ibon sa himpapawid, sa mga hayop sa buong lupa, at bawat gumagapang sa ibabaw ng lupa. Now, take note, ang sabi rito, magkakaroon sila ng pamamahala. Mayroon silang gagawin sa lahat ng creation. 27, kaya't nilalang ng Diyos ang tao ay ayon sa kanyang sariling larawan, ayon sa larawan ng Diyos, siya nilalang. Sila'y kanyang nilalang na lalaki at babae. And here comes, ang sabi sa 28, sila'y binasbasa ng Diyos at sa kanila'y sinabi ng Diyos, kayo'y magkaroon ng mga anak at magpakarami, punuin ninyo ang mga lupa at supilin ninyo ito, magkaroon kayo ng pamamahala sa mga isda sa dagat, sa mga ibon sa himpapawid at sa bawat bagay na may buhay na gumagalaw sa ibabaw ng lupa. Ito yung kasunduan ng Diyos at sa unang tao si Adan at si Eva na kanilang i-maintain ng kanilang buhay. Anong buhay nila? Ano yung buhay nila? Ang buhay nila ng una, wala pang kasalanan, ay very good, excellent, perfect, but not eternal. Sapagkat mayroon silang free will, nagagawin nila ang lahat ng utos ng Panginoon para i-maintain nila ang kanilang buhay, pero gagawin din ang lahat ng paraan para wag nilang suwayin ang Diyos sa pinagbawal. So, kanilang ipagpapatuloy, gagawin nilang i-maintain ang buhay by works at kailangan nilang i-maintain na huwag lumabag dahil mamamatay sila. Again, Genesis chapter 2, verse 15 to 17. Ganito ang sabi. Kinuha ng Panginoong Diyos ang lalaki at inilagay sa halamanan ng Eden upang ito ay kanyang bungkalin, trabahuin. At iniutos ng Panginoon Diyos sa lalaki at sinabi, malaya kang makain mula sa lahat ng punong kahoy sa halamanan. Subalit mula sa punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama ay huwag kang kakain sapagkat sa araw na ikaw ay kumain niyon ay tiyak na mamamatay. Kahit na sila'y may buhay na perfect at that time, sapagkat wala pa silang kaalaman tungkol ng kasalanan, pero mayroon silang free will na maaari silang bumagsak. So, ang kanilang buhay, perfect but not eternal. So, they have to maintain it. Yun ang covenant of works na kanilang dapat gawin. Pero hindi ito nagtagal. Bakit po? Sila po ay nagkasala. At dahil sila nagkasala, panibagong covenant ay lumabas. Kung tawagin ito is the covenant of grace. Covenant of grace. Tipan ng Diyos sa mga makasalanan na. Kailan ibinigay ng Diyos ang grace? Nung magkasala si Adan at si Eva. Okay? Genesis 3:15, the first gospel, proto-evangelion o Evangelion. Now, bago ibigay ng Panginoon ang Ebanghelyo, siya muna ang tumawag kay Adan sapagkat si Adan ay nagkasala at nawawala. Anong sabi ng Diyos? Adan, where are you? Hindi ang tao ang unang naghanap sa Diyos dahil siya'y makasalanan, wala pa siyang pagsisisi. At hindi rin ang tao ang unang tumawag sa Diyos, kundi ang Diyos ang naghanap sa taong makasalanan upang maligtas. Di ba sinabi sa Luke chapter 10 verse 9 ba yun? Na si Kristo'y naparito upang hanapin at iligtas ang lahat ng mga nawawala. That is grace. Kaya nga, ang pangako, after na hanapin ng Diyos, binigay si Adan at si Eva, ay binigay ang first gospel,
At ano yung first gospel? Pag-aalitin. Anong sabi sa verse 15 ng Genesis? Ang sabi, maglalagay ako sa iyo at sa babae ng pagkapuot sa isa't isa at sa iyong binhi at sa kanyang binhi, ito ang dudurog sa iyong ulo at ikaw ang dudurog ng kanyang sakong. Kaya una pong nakarinig ng Ebanghelyo ay ang mag-asawang si Adan at si Eva. Covenant of grace. Now, ang covenant of grace, ang biyaya ay hindi ito lumabas ng buo agad. Kita agad. Ito po ay unti-unting ipinapahayag ng Biblia sa pamamagitan ng mga sumusunod na yugto. Mayroon pong yugto ng covenants. Pisa natin. Number 1, kung tawagin ay Adamic covenant. Ito yung pangako, the covenant of promise, na mayroong kaligtasan sa mga makasalanan. After ng Adamic covenant is Noahic covenant. Ano yung Noahic covenant kay Noah? After ng tao ay magunaw sa pamagitan ng baha, nangako ang Diyos sa tao kay Noah na hindi na muling gugunawin sa baha ang mundo. At ang tanda ay ang rainbow. At pagkatapos, nagsimula na naman ang panibagong lahi. Nagmula kay Noah hanggang kay Abraham. Pero ang mga tao doon ay patuloy pa rin sa pagkakasala. Kaya nagkaroon ng ikatlong covenant. Anong tawag doon? Abrahamic covenant. Ang covenant dito na ginawa ng Diyos between God and Abraham ay dito nagsimula ang pagpili. Sa lahat ng tao, si Abraham ang pinili na maging sa kanyang binhi magsisimula ang bayan na pipiliin ng Diyos. And Abraham, anong ginawa niya? He believes in God. Kaya pagdating po sa Abrahamic covenant, nagsimula ang pagpili at pananampalataya. Abraham believed God. Nung ipakita ng Diyos sa kanya, ito magiging lahi mo, Abraham. Hindi mabibilang ang mga bituin at buhangin na yan. At pagdating sa Genesis 15 verse 5, Abraham believed at ito'y itinuring sa kanya as righteousness. Kaya mayroon kang bayan, Abraham, na lahat ng klase ng bansa, pero mayroon kang bayan na magmamana ng pananampalataya mo. Sila ay mga tao mo, sila po ay maaring Hudyo rin o mga Gentiles. Kaya nga, pagdating kay Abraham, ang pintuan po ng biyaya nagbukas sa lahat ng klase ng tao, hindi lamang sa Hudyo. At pagkatapos kay Abraham, Abrahamic covenant, anong kasunod? Mosaic covenant. Ito yung katubusan. Katubusan, ito'y pagsunod nila sa law and sacrifices. Kailangan nilang gawin to. Bakit po? Yung may pangako ang Diyos kay Abraham na binhi na patuloy na ipinapangaral na sa magitan ng pagdating ng binhi ng babaeng yon, yun ang katuparan ng inyong kaligtasan. So therefore, kung sinasampalatayan mo ito, kailangan mag-sacrifice ka nito. Etong dapat mong gawin, simbolo noong gagawin, noong binhi na yon, hanggang siya'y sacrifice at mamatay. Kaya patuloy ang pagsakripisyo at utos ng kautusan sa panahon ni Moises upang sila po ay mabuhay. Then pagkatapos po kay Moises, anong kasunod? Davidic covenant. Kay David naman, ang sabi ng Panginoon sa kanya, sa 2 Samuel chapter 9, kapag ikaw ay namatay na, isa sa iyong mga anak ang papalit na maging hari at ang trono mo kailanman ay hindi mawawala. So, Davidic covenant, ito yung pangako o tipan na hindi mawawala ang trono
ni David. At alam natin si Jesus Christ ang tinutukoy pagdating sa New Covenant. Ang New Covenant naman is the fulfillment of all covenants sa Bible. Ito yung binasa natin ngayon sa Matthew 5:17 to 18. Muli kong babasahin. Huwag ninyong isiping pumarito ako upang sirain ang kautusan o ang mga propeta. Pumarito ako hindi upang sirain, kundi upang tuparin ang mga ito. Sapagkat katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mawala ang langit at lupa, ang isang tuldok o isang kudlit ay hindi mawawala sa kautusan hanggang sa matupad ang lahat ng mga bagay na ito. Ano nakita natin dito? When it comes to our salvation, from eternity past, ipinangako ng Diyos. Ginawa ng Diyos ang lahat ng kaayusan na ito'y maganap sa bawat isa sa atin na tinawag ng Diyos. At upang mangyari yan, ginawa niya ang kasaysayan ng kaligtasan upang sa takdang panahon dumating sa atin ang pagtawag sa Kanya. At sigurado ang pagtawag sa atin, sapagkat pagtawag sa atin, tayo na born again, sabay na lahat yung biyayang yun. At ito'y tinupad ni Kristo. Kaya ang kaligtasan natin ay mayroong seguridad. Hindi sa ating sariling gawa, hindi sa ating pagsisikap, kundi dahil sa katuparan ng Diyos from eternity past unto eternity future. Ngayon, sa nakita natin ito, sino magmamayabang sa atin dito na mas mahusay akong ligtas kaysa sa iyo? Mahina kang ligtas. Masyado kang maraming mali. Masyado kang mapagpuna. Mas magaling ka. Sino sa atin ang magmalaki? Ang mga pagmamalaki lamang ay yung hindi ligtas. Sapagkat ang totoong naligtas ay mayroong pag-ibig, pagmamahal, pagsunod, pagpapakbaba sa kanyang tagapagligtas. So linawin natin ang mga katanungan. Bakit ang mga tao sa lumang tipan ay namumuhay sa kautusan? At bakit kailangan lang sundin ang lahat ng pinag-uutos na mga handog, makalapati, mabato-bato, makambing, mabaka, at anuman, mga tupa? Bakit kailangan itong sundin? At kailangan tama ang pagsunod nila? At kung magkamali sila, ay sila'y pinapatay. Sila'y pinaparusahan tulad ni Abihu at si Nadab, na mali ang kanilang ginagawang pagsamba, ay pinatay sila. Kaya ang tanong, paano sila maliligtas at mapapatawad sa kanilang mga kasalanan? Sa pamamagitan ng pagtupad sa kautusan at mga alay, sakripisyo, gayong wala namang nakakatupad nito. Anong kaugnayan natin dito sa ating present life sa sovereign grace? Na tayo nandito sa covenant of grace. Natanda natin mga kapatid, unang-una, ang pagbibigay ng kautusan ng Diyos kay Moises doon sa Mount Sinai. Now remember this. Ay matapos na sila'y makalaya sa pagkaalipin sa bansang Ehipto sa loob ng 450 years. Ano ibig sabihin? Iniligtas sila ng Diyos mula sa pagkaalipin for 450 years. Diyos ang nagligtas sa kanila. Walang sino mang makapagligtas sa kanilang sarili. Tanging Diyos lamang. At pagkatapos nung sila'y maligtas, doon lamang ibinigay ang lahat ng kautusan at mga sakripisyo. Bakit po? Ito alamin natin. Suriin nating maigi.
upang yung nangyari o ginagawa sa Old Testament ng Israel ay hindi na natin gagawin ngayon. Sapagat hanggang ngayon, until now, ang tanong ng mga tao, anong dapat kong gawin upang maligtas? Sapagat naniniwala sila ng pagsunod ng mga Israel sa lumang tipan, sa kautusan at sakripisyo, doon sila maliligtas. Kaya basahin natin Exodus chapter 20, verse 1 to 9. Ganito po ang pagkakasabi nang ibigay ang kautusan, the Ten Commandments particularly. Ganito ang sabi po, Exodus 20, verse 1. Binigkas ng Diyos ang lahat ng salitang ito na sinasabi, Ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto mula sa bahay ng pagkaalipin. Now, ito'y lumalarawan sa atin. Tayo po ay alipin ng kasalanan. Ang tao po'y alipin ng kasalanan from the beginning. At kung tayo po, tulad ko, ipinanganak 1950, I was then slave of sin. Doon pa lamang sa sinapupunan ng aking ama hanggang 1987. Sapagkat 1987, doon ako pinalaya ni Jesucristo. At ito ngayon, ang ipinapakita ng Diyos kay Moises tungkol sa kanilang kaligtasan. Sapagkat ang Old Testament is shadow, anino, pagdating dito sa atin sa New Covenant. Kaya sabi rito, binigkas ng Diyos ang lahat ng salitang ito. Ano lahat salitang ito? Utos. Makikita natin sa context. Na sinasabi, tandaan mo Moises, ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto mula sa bahay ng pagkalipin. So therefore, pinalaya ko kayo, iniligtas ko kayo sa pagkalipin sa napakahabang panahon. Kaya nga, pakinggan mo ito, ibibigay ngayon ang utos. Kaya nga, therefore, verse 3, huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyong sarili ng inukit na larawan o anumang kawangis ng anumang nasa langit sa itaas o ng nasa lupa sa ibaba o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag silang yuyukuran o paglingkuran man sila, sapagat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanibuguin. Tandaan yan, mapanibuguin. Na aking pinarurusahan ang mga anak dahil sa kasamaan ng mga magulang, hanggang sa ikatlo at ikaapat na salinlahi ng mga napupuot sa akin. Ngunit pinagpapakitaan ko ng wagas na pag-ibig ang libo-libong umiibig sa akin at tumutupad ng aking mga utos. Huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos sa walang kabuluhan, sapagat hindi pawawalang sala ng Panginoon ang sino mang gumagamit ng kanyang pangalan sa walang kabuluhan. Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ingatan ito. 6 na araw kang gagawa at iyong gagawin ang lahat ng iyong gagawin. Ngunit ang 7 araw ay Sabat sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na ito ay huwag kang gagawa ng anumang gawain, ikaw o ang iyong anak na lalaki, ang iyong anak na babae, and so on and so forth. Now, balikan natin. Bakit ibinigay ang kautusan ng Diyos kay Moises? Ibinigay ito ng Diyos after na sila'y maligtas sa pagkalipin, unang-una upang sila ay makakilala sa Diyos na ang Diyos ay banal. Pag sinabi pong banal, kaisa-isa siya, wala siyang katulad, hindi siya pwedeng ikumpara sa sino mga Diyos-Diyosan sa palibot ng buong daigdig na tinitirhan ng bayang Israel.
Kailang makilala ng mga tao na ang kanilang tagapagligtas sa Diyos kaisa-isa, hindi tulad ng sinasamba ng mga idol sa lahat ng bansa. God is holy. Ang Diyos ay banal. Huwag natin ikumpara sa salapi, huwag natin ikumpara sa trabaho, huwag natin ikumpara. Huwag tayong sumamba sa anumang mga bagay. Pakabanalin natin ang Diyos. Only worship God. Even Satan, pinagsabihan ni Jesus Christ. Wala kang ibang dapat paglingkuran at sambahin maliban sa Diyos mo lamang, ang sabi ni Jesus kay Satanas. Sapagkat si Satanas ay hindi siya Diyos. Mayroon siyang Diyos na si Kristo, na ang Diyos, Ama. Dapat nating itangi ang Diyos. Dapat nating siyang sambahin. Dapat natin siyang kilalanin na siyang ating Diyos. Siyang dapat nasusunod sa atin bilang kanyang mga iniligtas, bilang kanyang mga tao. At ikalawa, ibinigay ng Diyos ang kautusan after na sila'y maligtas upang sila din ay maging banal sa ibang mga tao sa paligid. Maging different sila sa mga ordinary people sa kapaligiran. Sapagat ang kapaligiran po pinamamalaan ng Diablo, the system of the world. So sa makatwid, ang kautusan ay binigay sa mga Israelita upang bigyan sila ng gabay kung paano silang mamuhay na nabibigyan ng parangal ang Diyos at sila ay namumuhay kaiba sa ugali ng sanlibutan. The same with us. Hindi natin pwedeng alisin ang batas, hindi tayo antinomian na hindi natin kinikilala ang batas. Sabi ng marami, tayo nabubuhay sa biyaya, so therefore hindi na tayo dapat kailangan ang batas. Kung walang batas, makikilala mo ba ang iyong kasalanan? Makikilala mo ba ang iyong pagkakamali na ikay nawawala na sa Diyos, nahiwala sa Diyos dahil sa ginagawa mo ngayon, hanggang ngayon, ibang sinasamba mo? Kasalanan yan. Kaya po, upang maalala nila na mayroon silang Diyos na banal at maalala nila na sila ay kaiba sa mundo, binigyan sila ng kautusan ng sakripisyo. Magbigay sila kung ano yung hinihingi ng Diyos. Kailangan bato-bato, kalapati ang ganitong dapat mong ihandog ayon dun sa sukat ng kanyang pangangailangang kapatawaran ng kanyang kasalanan. Kaya sa tuwing sila po ay naghahandog, may kahulugan. Naghahandog sila sapagkat para sila'y mapatawad, temporary doon sa kanilang ginagawa, pero naghahandog sila dahil may pananampalataya sila sa tunay na katubusan, si Kristo. Kaya bawat utos sa kautusan na kailangan sumamba ka, mag-alay ka ng ganito, ginagawa nila yon dahil sila namumuhay sa pananampalataya sa darating na tagapagligtas. Kaya ang kaligtasan din at kapatawaran ay sa pamamagitan pa rin kay Kristo. Tulad natin, tayo po ay nagsisimba, tayo po ay nagpipray, ginagawa natin ng mga handog na ito, ginagawa natin kahit may sakit tayo, naghahandog tayo ng ating sarili, sapagkat yan ang utos ng Panginoon, ihandog niyo inyong katawan bilang haing buhay, na karapat-dapat sa Panginoon, sapagkat yun ang kailangan natin, sapagkat the more we obey God, the more namang nalalapit tayo sa kanyang pag-ibig. Kaya nga habang sila nagsasakripisyo, pinapakita nilang kanilang respeto at pagmamahal sa kanilang tagapagligtas, at sila naman ay napapalapit sa pag-ibig ng Diyos. Kaya kung hindi tayo naghahandog, nagkakasala tayo, nawawalay tayo sa Diyos. Huwag mong sabihin, wala ka na. Sa isip mo lang, nasa Diyos ka pa rin. Pero actually, 1 taong ka nang wala. Pero dahil sa kabutihan ng Panginoon, ang biyaya na sa iyo, even though you are unfaithful to Him, He remains faithful to us. Kaya tayo ay pinanunumbalik. Sa pamamagitan din ng ating kapwa, kapatiran o kamag-anak mo, bumalik ka na. Ganito, ganyan. Pag hindi ka bumalik, siyempre, kailangan i-apply natin ang disiplina.
So nakita nyo kung bakit sila naghahandog, nagsasakripisyo. Ginagawa nila ito through faith sa darating na Mesias. Ngayon, maraming tao sa Old Testament nagsasakripisyo sila nang hindi tama. Walang pananampalataya. Tulad halimbawa, basahin natin ang Malakay, chapter 1. Simulan natin sa verse 9. Ganito ang sabi, ngayon maaari bang inyong hingin ang kabutihan ng Diyos upang pagpalain niya kayo? Nananalangin tayo, Lord, pagpalain mo ako, sana huwag akong magkasakit sa trabaho ko, kailang kumita ako, ma-ascenso ako, ma-promote ako. Kaya pero sabi rito ng Panginoon, ngayon maaari bang inyong hingin ang kabutihan ng Diyos upang pagpalain niya kayo? Tayo? May gayong kaloob sa inyong kamay? Magpapakita kaya siya ng paglingap sa alinman sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. O mayroon sana sa inyong magsara ng mga pinto upang hindi kayo makapagpaningas ng apoy sa aking dambana ng walang kabuluhan. Mayroon mo, nag-offer. Tira-tira lang ito eh. Walang kabuluhan ang kanilang pagsamba. Hindi ko kayo kinalulugdan, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, at hindi ako tatanggap ng handog mula sa inyong kamay, sapagkat mula sa sikatan ng araw hanggang sa nilulubagan ninyo, dakila ang aking pangalan sa mga bansa, at sa bawat dako'y paghahandugan ng kamanyang ang aking pangalan, at ng dalisay na handog, sapagkat ang aking pangalan ay dakila sa gitna ng mga bansa, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit inyong nilalapastangan iyon sapagkat, o kapag inyong sinasabi ng hapag ng Panginoon ay nadudungisan, at bunga nito ang pagkain niya ay hamak. Sinasabi rin ninyo, nakakasawa na ito. At inamoy-amoy pa ninyo. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, dinadala ninyo ang nakuha sa dahas, ang pilay at ang mga may sakit, at itong dinadala ninyo bilang handog. Tatanggapin ko ba ito mula sa inyong kamay? Ano bang ihandog sa atin? Hindi hayop, ating sarili. Dadalhin natin sa ating pagsamba, inihandog natin katawan, pero giba-giba, sira-sira, tira-tira. Mayroong kapintasan sapagkat nandun ka sa sanlibutan. Tatanggapin ko ba yan? Kaya nga kapag tayo po ay sumasamba, dahil napipilitan lamang tayo, hindi po tinatanggap ng Diyos yan. Kaya ibinigay po ang mga sakripisyo sa lumang tipan sa mga Israel upang sila po'y maging tapat sa kanilang panampalataya sa darating na tagapagligtas. At ang kanilang ginagawang paghahandog, kahit sila mayroong problema, kahit kinakapo sila at hinahandog nila ang kanilang mga alay, nalalapit sila sa pag-ibig at presensya ng Diyos. Ganon din sa atin. Marami tayong dahilan, pero napipilitan tayo, baka tayo ay sitahin ni pastor, hindi tinatanggap ng Diyos yan. God loves us. And He first loves us before we loved Him. Kaya nga yung pag-ibig natin sa Panginoon, nagsasakripisyo tayo, we bring a sacrifice to God, bunga ng ating pagmamahal sa Diyos. At dahil bunga ng ating pagmamahal sa Diyos, ang Diyos din ay nagmamahal sa iyo sapagkat nakikita niyang kanyang pag-ibig na ipinamumuhay mo. Kung marami kang reasons, mga kapatid, hindi nagugustuhan ng Diyos yan. Pero sa ngayon panahon, ginagawa nilang sakripisyo ni Dada Abayho. Mga Kristyano ngayon, sasamba mo na ako kasi nakakahiya na eh. Mamaya total, alam mo ng Diyos lahat yes, alam ng Diyos. Ang ginagawa mo, hindi niya nagugustuhan. Kaya kung ang paghahandog natin ay panlabas lamang, nasusuklam ang Diyos. Nasusuklam ang Diyos. Kaya nga, ang katiyakan ng mga Old Testament people sa kanilang pong pagsambat, pagsakripisyo,
ay nakasalalay sa katapatan ng Diyos na nagligtas sa kanila. Hindi sa dami ng kanilang alay, hindi sa ganda ng kanilang alay, kundi dahil sa kanilang pag-ibig sa kanilang inaalalayan. Ang pinakamalinaw na paliwanag dito, Romans 3:25, 26. Ganito ang pagkakasabi. Sa madaling salita, pinalampas muna ng Diyos ang mga kasalanan sa lumang tipan habang sila'y nagsasakripisyo. Dahil ang sakripisyo po ay hindi makapagpalinis at patawad ng kasalanan, but their faith doon sa Diyos. Temporary lang yon. Pinalalampas lang dito ang kanilang kasalanan sapagkat nakalista sila kay Kristo. Pinalampas muna ng Diyos ang mga kasalanan sa lumang tipan dahil alam niyang darating si Jesucristo sa krus para bayaran ang lahat ng iyon ng buo. Ang krus ay gumana ng pabalik sa Old Testament at ito'y palusong naman para sa atin. Katignan natin ikalawa, ang pagkakaiba ng atonement and redemption. Anong pagkakaiba sa Old Testament atonement at sa New Testament redemption? Atonement mo, ginagamit, ibig sabihin pagtabon. Kanilang ihandog ang hayop, iwiwisik ang dugo nito upang tabunan ang kasalanan. Pagtabon, pagtakip. Ang kasalanan ay tinatakpan para hindi makita ng puot ng Diyos. Temporarily. Ito po ay tinatakpan upang di makita ng puot ng Diyos, parang paglalagay ng pintura sa ibabaw ng kalawang. Yun po yung pag-sacrifice nila ng mga hayop. Tinatakpan ang dumi. Temporarily. Redemption naman, pagdating po sa New Testament, ay paghuhugas at paglilinis. Ito na yung katuparan kasi, redemption eh. Ang kasalanan ay hindi lamang inaalis, hinuhugasan pa at nililinis ang konsyensya noong nagkasala. Ganon po ka-perfect ang forgiveness ng Diyos. Kaya nga, nung tayo po ay naging Kristiyano, forgiven sa lahat ng ating kasalanan, wala na po sa ating konsensya ang ating past sins, ang ating present sin, at future sin, hinugasan na yan. Maliban sa ating actual sins, nagagawa pa rin natin. Kaya madali tayong mag-confess because linis na ang ating kasalanan sa lahat-lahat eh. Kaiba po yung redemption, sapagkat hindi lang basta inalis, kundi hinugasan, nilinis. Ang atonement po, tinakpan lang parang pintura na pininturahan ng kalawang. Psalms 103 verse 12, ganito po ang pagkakasabi. Kung gaano ang layo ng silangan sa kanluran, gayon nilayo niya sa atin ang ating mga pagsuway. Ganon po ang redemption, ang paghuhugas. Ang katiyakan ay nagmumula sa salita ng Diyos. Hebrews chapter 11 verse 13. Hebrews chapter 11 verse 13, ganito po ang pagkakasabi. Ang lahat ng mga ito ay namatay sa pananampalataya na hindi tinanggap ang mga pangako, ngunit mula sa malayo ang mga iyon ay kanilang natanaw at binati. Kanilang ipinahayag na sila'y pawang mga dayuhan at manlalakbay sa ibabaw ng lupa. Lahat po yun, namatay sa pananampalataya din. Ginagawa nila, hindi yon covenant of works na kailangan gawin mo ng sakripisyo, sundin mo lang maigit talaga ang batas para maligtas ka. Tapos na po yun eh. Covenant of works ay sa creation, nung hindi pa nagkasala ang tao. Kaya anong kaugnayan nito sa atin? Sa lumang tipan, ay masisabi natin na ang kanila pong kapatawaran ay matutulad sa
ah, credit card ng Panginoon sa isang credit card. Pagka mayroon kang credit card at ito ay ikinas mo, matatanggap mo agad yung pera. Ganon. Pero, ang totoong pagbabayad susunod. Ganon din ang kanilang pagsakripisyo, tanggap agad nila ang kapatawaran. Because they obey God by faith. Pero yung fulfillment ng kanila pong kapatawaran ay pagdating kay Jesucristo. But they're forgiven. Kaya sa magitan ng panampalataya, sila ay naligtas. Tayo din sa magitan ng panampalataya, tayo naligtas. Kaya nga ang taong matuwid ay namumuhay sa pananampalataya. So anong kaugnayan ito sa atin mga kapatid? Napakapalad natin. Napakapalad natin ngayon. Sapagkat ang katubusan ay hindi sa pamagitan ng paghahandog. Ang katubusan natin ay ginawa ni Kristo. Nasa fulfillment na tayo. Kung ang mga tao noon ay naging tapat, sumasampalataya kahit sa anino. Anino lang yun eh. Na hindi nila nakikita ang realidad. Gaano pa kaya tayo ngayon? Nandito na tayo sa realidad. Ginagawa pa rin natin ang kasalanan sa Old Testament, binabaliwalan natin ang sakripisyo, ang paghahandog para sa pag-aalay at pagsamba. Ginagawa pa rin natin ngayon ang tira-tira sa pilitan. Mas tinidyos natin kung ano yung tinitignan natin siyang pag-asa mong makapagbubuhay sa iyo hanggang sa walang hanggan. No. Alam mo kayo na ang devotion ng kalalakihan is Psalms 49? Huwag kayo matakot sa mga yumayaman at mainggit sa mga yaman sapagkat kahit ano pang yaman nila, mamamatay din sila. Hindi sila maililigtas ng kayamanan. Hindi tayo maliligtas sa ating mga ginagawang kabutihan. Kaya kung sila ay naging tapat at sumasampalataya sa anino lamang, gaano pa tayo ngayong nasa realidad na? Dapat mamuhay tayo sa pananampalataya. Kaya kung atin itong ilarawan doon sa kaugnayan sa redemptive history, kasaysayan ng kaligtasan, ang redemptive history ay kwento ng unti-unting pagliligtas ng Diyos sa tao simula sa Genesis hanggang Revelation. Ang kautusan ay may critical na papel pagdating dito. Sabagat ang kautusan ay ating tagapagturo tungo kay Kristo. Ang kautusan kasi ang nagdideklara ng ating kasalanan. Ito yung nagpapayag ng ating kamalian. At itinuturo tayo kay Kristo na siyang makapagpapatawad lamang sa atin. Kailangan natin siyang mahalin, sambahin. Ang kautusan ay tulad ng salamin. Ang salamin ay naglalantad ng iyong karumihan sa mukha. Pero ang salamin hindi yan makapaglilinis ng iyong karumihan kahit ibanggod mo pa sa mukha yung salamin na yan. Kundi tinuturo tayo sa tunay na makapaglilinis, walang iba kundi ang ating Panginoon. Kaya ang mga seremonya at mga sakripisyo sa kautusan tulad ng pag-aalay ng mga tupa, ay mga anino lamang at simbolo lamang. Ipinapakita nito ang ating kasalanan na kailangang takpan ng dugo. Sapagkat kung walang dugo, walang pagpapatawad.
At alam natin, ang lahat po ng mga simbolo at anino na ito, mga tipan na ito, tinupad din ni Kristo. At si Kristo ang ating tanging pag-asa sapagkat siyang itinakda from eternity past, the Lamb of God who takes away the sin of the world. So paano dito sa ilalapat sa ating buhay ngayon? Sa ngayon, hindi mo kailangang magpakapagod na bilhin ang langit sa pamamagitan ng iyong mabubuting gawa. Ang pagsamba natin ay nabibilang sa ating mabubuting gawa kung ito'y sa pilitan, kung di kusang loob. Katulad ng pagbibigay ng tao ng pera sa kapwa, kulang yung pera ko, pero sige na nga, bigay ko sa iyo. Bilang tulong ko sa iyo, mabuting gawa. At hinahanap natin approval at pasalamat ng taong pinagkalooban mo, hindi ganun ng Diyos. Busy ako ngayon, Panginoon, marami akong trabaho, pero magbibigay isang oras. Mamayang hapon na lang ako atin. O ngayong umaga lang, hindi ako atin. Isang oras lang. Ginagawa nating trabaho ang ating pagpapakita ng pag-ibig at pagmamahal sa Diyos na naliligtas sa atin. Huwag na tayong magpakapagod sa ganung klase ng paglilingkod. Si Kristo nang gumawa ng lahat ng kailangan mong gawin. Siya ang namatay para magawa mo na may pagmamahal at pag-ibig ang pagsamba mo at paglilingkod sa Kanya. Hindi sa pilitan. Hindi sakripisyo. Kundi pananampalataya. Mga kapatid, ang ating Diyos ay Diyos hindi lamang sa salita. Ang Diyos natin ay Diyos ng katuparan. Kaya dapat din tayong tumupad sa Kanya. Kung ikaw'y pagod na sa mga pangako ng sanlibutan ito, ng politiko, politika, trabaho, mismong sarili mo, ipinapangako mo isang bagay na hindi mo kayang gawin, mabibigo ka. Madadamay ang iyong pag-ibig sa Diyos. Bumalik ka kay Kristo kung paano Kanya hindi binigo sa lahat po ng buhay mo. Sa Kanya, ang bawat luha natin ay may saysay. Dahil siya ang katuparan ng ating kapahingahan. Tayo manalangin. Panginoon, salamat dahil kay Jesus. Kami na iyong mga hinirang ay mayroong katiyakan. Taglay namin ang pag-ibig ninyo na dapat naming ipakita ang pag-ibig sa inyo at sa aming kapatid. Tulungan nyo kaming lumakad sa liwanag ng iyong katapatan at hindi sa aming mga sariling pagsisika. Itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.